News. Maraming salamat, Idol Joanna de Vera. Idol, sa iba pang balita, aabot naman sa 8,600 na miyembro ho ng Board of Election Inspectors sa BEI ang itatalaga upang pamahalaan ang mahigit 2,800 na clustered precinct sa nalalapit na midterm election sa Pangasinan ayon ho yan sa Commission on Elections o COMELEC. Sa isang panayam, sinabi ni Provincial Election Supervisor Attorney Erickson Organiza sa ilalim sa serye ng mga pagsasanay ang mga pampublikong guro na magsisilbing BEI sa darating na Marso upang matiyak na handa sa pangangasiwa ng proseso ng halalan sa mahigit 2.1 milyong botante sa Pangasinan. Responsibilidad ng mga BEI na pangasiwaan ng pagboto, pamamahala sa mga proseso ng halalan at pagpapanatili at pagpapadala ng resulta ng halalan. Ang pagkakaroon ho ng BEI ay itinatag sa ilalim ng Omnibus Election Code ng Pilipinas at sinuportahan pa sa ilalim ng Automated Election System Law. IFM News. IFM News. IFM News.